Marhay na aga mga kachika, panibagong araw na naman at oras na para matuto sa chikahang pangkalusugan. Ako po si Denise, ang inyong magiging kachika ngayong araw. At ito po ang usapang kalusugan na diretso ang punto at ramdam ang realidad ng buhay. Kapag naririnig po natin ang salitang bakuna, ang dami pong mga mixed reactions. So, tulad ng safe ba ito? Nako, di ba may side effects yan? Huwag na, baka mapano pang anak ko. Rinig po namin ang inyong mga agam-agam. Kaya naman, para sa episode po na ito, sasagutin namin ang inyong mga katanungan, pati na rin ang mga dahilan kung bakit bakuna pa rin po ang pinaka-epektibo na proteksyon para sa ating mga chikiting. Ayan. So, upang bigyang linaw po ang inyong mga katanungan, question at iba pong mga agam-agam, kasama po natin isang very special guest po natin ngayon. Actually, first time po namin na i-invite po si Doc sa ating podcast. Ano po? Siya po ay isang board-certified general pediatrician and had her training of pediatric infectious diseases at the Philippine Children's Medical Center. Siya po ay si Dr. Mayan Cerdeño Bausa ng Philippine Pediatric Society Bicol. Doc, magandang araw ko. Hey everyone, magandang araw ko. I'm Doc Mayan. Ayan, alright. So we can call you Doc Mayan po. Ayan. So Doc Mayan, thank you so much po sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon. And since po very timely ang ating magiging usapin ngayon, so Doc, kasi ongoing po ang ating tinatawag na ligtas, tigdas, measles, rubella supplemental immunization activity. So gaano po ba Doc ka-relevant or gaano po ba kahalaga ang bakuna sa panahong ito? Actually, very important talaga ang vaccine, no? As of now, we do see cases kasi problem natin is we have cases of disease and rubella. So, ang bakuna kasi, ang muluan niyan is to protect our body against sa mga vaccine preventable diseases, kagaya ng measles and rubella. Yes. Also, yung mga very important po kasi yung mga younger children, hindi pa pwedeng bigyan ng, hindi pa angkop sa edad nila, ang mga magulang nila or yung mga nanay nila nagkakaroon ng protection din. Yes. Ayan. So, very good po yung explanation ni Doc, ano? Kasi, as far as I know, matagal na po ang ating vaccines, 'di ba? Matagal na po siyang pinag-aralan ng mga eksperto and more than 50 years na po specifically ang ating mga bakuna, lalo na itong sa tigdas, 'di ba, Doc, and sa rubella. So, talagang certified na po yung na safe po ito and effective po ito. Pero bakit ba natin siya, Doc, paulit-ulit na pinopromote or ina-advocate sa ating audience? Gaano po ba kadelikado lalo na sa vulnerable population natin, sa mga bata, gaano kadelikado po ang sakit na tigdas at rubella? Ang tigdas is actually, it's a vaccine preventable disease, no? However, kasi yung complications of measles, since mabilis itong makahawa, for example, kung isang batang merong tigdas, saan pumasok sa isang room, filled with other people na wala pong bakuna, pwede talaga siyang makahawa through airborne. So sa hangin po, Yes, Doc. hangin po Okay. Sa hangin po siya. Ang complications po ng bakuna, ang complications ng tigdas, ang gusto natin talagang iwasan. So marami to, pwede silang magkaroon ng tinatawag na pamamaga ng utak o yung sa sclerosis panencephalitis. Pwede rin silang magkaroon ng complications ng pneumonia. Ito yung pwedeng nakakapag-cause ng mortality, no? And then, aside from that, yung diarrhea, otitis media, or infection din sa yeast. So, hindi sa mga ina-avoid natin na complications of measles. Ayan. Yung pneumonia po talaga, Doc, ano? Parang, kumbaga, papunta na dun sa severe na po yun, na complication. Yes, I remember po kasi nung bata din ako, nagkaroon ako ng pneumonia. So, buti na lang po talaga, my parents kasi din po they're also doctors. So, they made sure na talagang complete yung vaccination ko from pagkasilang hanggang sa So, yun. So, thank you so much, Doc. At least
nalinawan po ang ating audience. So, Doc, meron din po kasi tayong mga comments sa Facebook na alam naman po natin yung mga parents bilang magulang, we worry a lot for our child, lalo na sa vulnerable stage na baby pa lang po sila, mas prone sila sa infection. Pero yun na nga po, Doc, mas vulnerable po sila sa mga iba't ibang klase ng sakit. Pero bakit hanggang ngayon ay kinatatakutan pa rin nila ang bakuna? Since ito po yung number 1 protection dapat nila. So, marami po kasi nagtatanong ng mga mommy, daddy, ano ba daw yung pagkakaiba ng measles, rubella vaccine sa measles, mumps, and rubella vaccine? Okay, so for the MR vaccine, no, that's a protection against the measles and rubella. So it protects us against these complications of, as I mentioned, yung sa measles kanina or tigdas, as well as yung rubella. Very important to kasi Sa mga children, no, medyo banayad or mild yung symptoms that we see amongst them. However, para din sa mga bagong panganak, at saka sa mga nagbubukis, delikado po talaga. Kasi sa mga sanggol, pwede po mag-develop ng congenital rubella syndrome, wherein pwede po silang magkaroon ng katarata, or pagkabulag, pagkabini, at saka po yung mga congenital heart defects associated with this. Ang dami po pala, Doc, na pwedeng maging complications. Kaya talagang pinapromote natin ang vaccination. Yes. And bakit po, Doc, yung mumps naman po, Doc, hindi siya in-include ngayon sa ating MRCA kasi isa siguro sa mga reasons ay napatunayan na talaga na nag-work yung mga vaccines kasi 'di ba, Doc, why don't we see polio anymore, 'di ba, among the child population? Why don't we see mumps anymore among the childhood population to be a threat sa kanila, 'di ba? Kasi ibig sabihin vaccines work. Yes, vaccines work. They definitely work. And ito yung naging problem natin with, that's why we implemented yung FRSIE. It's because there was a recent episodes of outbreak. It was associated during the pandemic. And then, despite the outbreak response natin sa immunization, nagkakaroon pa rin tayo ng matataas na cases ng measles. Bebas. Are around 81%. Ganun kataas yung cases na na-detect sa atin. That's why we advise, we advocate For vaccination. Yes. Talagang tumaas, nag-increase po talaga, Doc, kahit hindi lang sa region, nationwide. Kaya talaga, I think it's because of the fact na si measles talaga mas common siya among children. 'Di ba po, Doc? And bakit kaya ganun, no, Doc? Tigdas talaga yung tumatama commonly sa mga child, no? Bakit po kaya? Mabilis. Yung transmission niya, Doc. Yes, the risk of transmission is high. Dahil nga nakukuha natin siya sa hangin. Okay. So for these cases, no, kahit wala pa silang sintomas, kung nagkakaroon sila ng significant exposure, then they are at risk for the disease. I see. So, airborne is sa hangin po pala talaga yun. So, kahit lumapit po yung kunwari tao na suspected na meron palang gano'n na infection, pwedeng pag lumapit lang siya is matransmit po kay baby. Okay, kaya pala ang daming mga mommies na ayaw pa-kiss yung kanilang mga baby kasi ang dami nating gustong maiwasan na sakit. Ayan. So, for the rubella naman po, Doc, sinama din kasi bukod sa measles, sinama yung rubella na vaccine. Ano yung pagkakaiba niya sa measles? Si rubella? Rubella naman yung German measles. Ang presentation niya kasi mas mild siya actually naman as compared to measles. But these patients can also develop the fever and then rashes as well. However, ang mas kinakatakutan natin is yung transmission towards the more vulnerable group, which is yung mga sanggol, tsaka po yung buntis. Yes, opo. Po yung mga pregnant mommies natin. Kasi during pregnancy, pwede din po yung sakit ni mommy, mahawa si baby, diba, during pregnancy. May mga ganun po, diba, Doc, na pwedeng maging complications din. Ayan. So, kasi, Doc, maraming kasing nagtatanong, ano ba yan na MRC yan na yan, bago na naman na programa. So, bago na naman yan na campaign. But, when you look at it, same lang naman po siya sa routine immunization. It's just that,
yung mga missed children natin, yung mga 'di ba kaya po supplemental ang tawag sa ating activity na ito dahil gusto natin na lahat ng batang Bicolano ay makumpleto nila yung set ng vaccines. Opo, ang importante po dito na ating tandaan is yung immunity gap na kailangan po natin i-address. It's because these patients po, lalo na po yung nagkaroon ng vaccine hesitance, especially during the pandemic period, kailangan po nating bigyan ng booster doses ng vaccine, which is yung promote ko ng ating effort. Yes. So, hindi po siya kasama sa routine doses of vaccines that we recommend for the MMR. Yes, ayan po, Doc. Kasi, 'di ba, parang ang kilala lang daw po ng mga parents ay yung routine immunization. Ang alam po nila yung katulad ng BCG, hepatitis B na mga bakuna, yung pentavalent, yung 5-in-1 yun, 'di ba, Doc? So, parang nakadepende naman kasi yung mga type of vaccine sa mga edad or kung ilang months old ibibigay yun ng mga vaccines. Ayan. So, since yun nga po, measles, rubella, supplemental immunization activity ang ating kampanya ngayon, yan po ay ating pinopromote dahil nga po sa pag-increase ng mga kaso at yung mga naging outbreaks recently. Ayan. So, we just want protection. We just want what's best for our children. Ayan. So, galing na po yan kay Doc Mayan kasi she's a pediatrician and she knows you have worked with a lot of mothers, 'di ba po, Doc? A lot of parents and talagang same yung sentiments natin sa kanila. And are you a mother din po pala, Doc? Not yet. Soon, hopefully. Ayan, so but we can feel their kasi naging may parents din naman tayo na feel natin kung paano sila magmahal sa atin. And I think vaccination is a way of showing your love for your children. Di ba po? Ayan. So, moving on to our next question po, Doc. Kasi ang dami po talagang mga speculations, misconceptions, na nagbibigay po ng negative traction dito sa ating bakuna. Some say that it's a propaganda. Some say that it's another pakulo ng ating mga ahensya. And some say it's merely because we want to reach a specific target, 'di ba? But then again, it all boils down to how much do we love our children and how much do we want to see them grow up, 'di ba, Pudok, na they are healthy, productive, and free from these kinds of diseases na pwede pong makamatay ikamatay po nila. Ayan. So, ano po ba, Doc, para sa mga nanay na nagdadalawang isip na magpabakuna ng kanilang mga anak, paano po ba natin sila maiengganyo? Kasi yung malaking tanong natin, libre nga yung bakuna, pero safe po ba talaga ito? Yes, actually, again, no, ang MR, measles rubella po na vaccine ay matagal na po ito pinag-aralan at proven po ito na safe. Mas matakot tayo sa mga complications po ng nangasakit na ito, kagaya po ng pamamaga ng utak, yung pulmonya, otitis media, and pagkabulag. So, ito po, pinapromote po natin talaga to address the immunity gap kasi po gusto po natin na with routine vaccination kasi nakakaroon tayo ng around 93% na protection during the first dose and then it reaches until 97% protection during the second dose. However, we do have our booster doses, no? Kasi the recommended dose, it's at 9 months and then at what is 18 months. Yeah. But as early as 6 months of age, pag mga cases of outbreak, we can already keep in measles containing vaccines. And then we also promote your booster doses at 4 to 6 years old and then again at 11 to 12 years old. Yes. So, ang role po ng ating MRSIA is to provide, address the immunity gap. Yan. So, saan po may mga cases na hindi po nakapagbabakuna or kung kunyari malayo po yung lugar nila or hindi po sila nakakaroon ng
availability of the vaccine at the recommended age, pwede din po natin ibigay ito as an additional booster dose. So, hindi po siya kasama doon sa recommended doses po natin for the MRSA. Yes, ayan po, Doc. Measles, right? For the measles, yes. So yes po, Doc, I agree kasi po yung ating booster, ayan, another misconception. Karamihan po kasi ng ating nakita is parang, ano ba yung booster? Sabi ng iilang mga parents, ano ba yung booster? And bagong bakuna ba yan? Is it another kind of vaccine na ngayon palang finormulate, ngayon pa lang ba yan inimbento? So, di ba, parang gusto natin i-clarify that yung ating booster is additional protection para mas yung bumabang levels of immunity sa katawan ni baby mas tumaas. Tama po ba, Doc? Opo, tama po doon. So gusto po natin na habang nagkakaroon, habang nagdadagdag po yung edad nila, pwede po kasing bumaba yung level of protection sa ating katawan. That's why we recommend a booster dose. Yes. So it's not just for the MMR vaccine, it's also recommended for the other vaccines as well. Yes. Tama po yan, Doc. So, hindi lang itong, kasi booster, ano talaga yan it's very, for additional protection po talaga siya, ayan. So, at least na-clarify na natin sa mga parents, ayan. So, eto naman po, Doc, na question. Maaari po ba daw mabakunan? For example, ako, parent ako, and then si baby ko, kakapabakunan niya pa lang ng ibang vaccine. Do I have to wait for a specific time period bago pa bakunahan ko siya ng MR? Or pwede na po right away? It actually depends po kung ano yung type of vaccine na na-receive po ng ating anak. So, the safest period, especially kung galing po sila sa mga live attenuated vaccines, gaya po ng measles, ng BCG, ng oral polio, then we can wait at least for 4 weeks. However, pagka po yung mga inactivated vaccines naman, there's no recommended na interval for that. So, pwede naman po silang bakunan. I see. Pero yung sa polio and Those are live vaccines kasi. So, we have to wait for at least 4 weeks for that interval before natin sila pwedeng dabakuka. And also, we do have mga importante po kasi yung mga special na indications natin for vaccines. Okay, so may mga big cases po tayo ng patients na nag-receive po ng, for example, sanin ng dugo o kaya po ng immunoglobulins. Ito naman po ay meron din pong corresponding na period before po tayo kapag-receive ng bakuna. ano po, sorry, Doc, ano po yung IVIG. IVA? For example, yung mga cases of rabies na nag-recommend tayo of immunoglobulin and as well as yung Kawasaki disease. So these are the common cases that we give yung IVIG. Kawasaki disease. Parang galing Japan. Ano po yung Kawasaki disease, Doc? Kawasaki disease. Ito naman ay isang klase ng sakit, inflammation, severe inflammation na naapektuhan ang ugat. So, for example, they do have presentation of prolonged fever, pwede sila magkaroon ng pamumula ng mata, yung pamumula po ng or strawberry tongue na tinatawag. Sa mga babies din po yun, Doc. Opo. So, any age group naman actually, but it's more common po sa less than 5 years old. So, yun, ito recommend na magpakonsulta po na kayo sa mga pediatricians before po kayo mapamigay kung hindi po sigurado sa Yes. Tama po, Doc. Ayan. So, at least alam po natin at least masi-screen naman po pagpunta natin sa center kung gusto na talaga natin pabakunahan si baby. Masi-screen naman po ng medical professional before talaga siya maturukan. So, don't worry po. Ayan. So, eto naman po, Doc, siguro isa din sa mga turning points ng ating discussion. Ito po kasi yung pinaka number one na wino-worry po ng ating mga magulang is yung side effects. So, ano po ba, Doc, ang karaniwang mga side effects ng bakuna sa isang bata or isang baby? So, meron tayong mga mild side effects po na nakikita na karaniwan sa mga bata. So, pwede po silang magkaroon ng pangmula doon sa area kung saan po sila nagkaroon ng vaccination. Yeah. Pwede rin po silang magkaroon ng
bahagya po na tenderness or pamamaga dun sa area. And then, aside from that, meron po tayong mga side effects kagaya po ng pagyalagnat, which is, pwede rin naman po itong normal na epekto pagyanap po na. However, yung mga mas nakakatakot diba sila na side effects po or inaantabayanan is lalo na po din sa mga nagkakaroon ng allergic reaction o for anaphylaxis. Yes po, yes po. Pwede sila magkaroon ng pamamaga ng lalamunan, Yes sila po. huminga, matinding pagtatae at saka pagbagsak ng blood pressure. So, ito po yung mga mas nakakatakot. At saka po pati yung pag-compulsion, pwede rin po itong pakita as adverse effects following immunization. However, we have to remember as well na hindi siya very common. It's actually very rare. So, hindi ko dapat ito dahilan para hindi po natin papakunahan ng ating mga anak. And we also advise Yes. 15 to 30 minutes after immunization. Hindi. Yes, may waiting period po, Doc. Tama, yes. Maganda po na na-clarify po natin yun, Doc. Kasi yung ibang magulang kasi natatakot talaga sila. Ako rin naman po pag nagkaroon tayo ng child in the future. Pero bata pa po ako. Anyway, pag nagkaroon tayo ng child in the future, yun din naman po ang number one natin na iisipin. Ayaw natin na kung ano-ano yung ini-inject sa ating mga anak. But, vaccines have been around for a long time and I'm sure na tayo din pinabakunahan tayo ng ating mga parents. So, why don't we do the same to our child? So, kaya napaka-important po talaga ng vaccines kasi prevention talaga. Ulit-ulit na natin to sinasabi, Doc, but prevention is still better than cure. And hospitalization, di ba? Ayaw na nating ma-admit si baby natin. Ayaw na natin makita sila na nagsasuffer pa. So, why prolong, di ba, yung sakit na to? When we can just have our child vaccinated. Ayan. So, maganda po yun, Dok, kasi yung AEFI natin, yan din po yung bukang bibig ng ating mga magulang is nakakatakot yung AEFI. Paano kung yung anak ko yung magkaroon nun? Paano kung sa bakuna, mas magkaroon pa siya ng sakit? Lason lang daw yung bakuna, ano ba yung laman ng bakuna? So, di ba, Dok? Ang dami po natin gustong ma-break na misconceptions which hindi naman po yan totoo. So, ano po yung masasabi natin dito, Dok? Na sa mga magulang na natatakot, may fear na yun daw po yung bakuna is parang lason lang daw. How can we handle them? Hindi po ito totoo, no? Again, ang mga bakuna po ay matagal na pong napag-aralan at before ko ito na-promote po sa atin. So, very important talaga po na babakulahan din natin dahil meron tayong mga vaccine preventative sa gaya po ng tigdas at rubella. So, mas matakot po tayo sa complications depending sa sulat ng sakit rather than these adverse events Yes. after immunization. Yes po. Yan. So, gusto kasi natin, Doc, 'di ba, ma-realize ng ating mga parents na hindi po tayo, 'di ba? We are caring for our constituents. So, hindi po tayo ang government, ang ating mga organizations, hindi po tayo basta-basta nagbibigay ng kung ano-anong bakuna. Ito po ay masusing pinag-aralan ng matagal na panahon at ito po talaga ay tines ng mabusisi po talaga bago ito ibigay sa ating mga constituents. Kaya sa mga parents po natin, malaking bagay po talaga ang bakuna. Ako po, fully ako nung bata ako. Talagang lahat po dyan sa vaccination card ko, check po yan, Doc. So talagang yun din yung gusto natin makita sa ibang parents, na mabigyan natin sila ng power na hindi matakot, hindi mag-alinlangan, at magtiwala po sa mga tamang sources tulad ng ginagawa po natin ngayon. I hope yung ibang parents na nanonood po sa atin dito ay makapulot po ng mabuting aral at ma-share din po sa mga ibang magulang na very hesitant pa kasi it's what we want to see kasi hindi lang naman po yung baby natin or baby ninyo ang matutulungan, it's the whole family kasi 'di ba, Doc, may tinatawag po tayong herd immunity. So can you po in layman's term kung simplify?
Yung herd immunity, na-achieve po natin siya. And then the higher rate of people that are vaccinated. So, kumbaga, nagkakaroon ng latent na protection yung community natin because of the level of vaccinated people. So, mas gusto po natin ito na bigyan ng bakuna. Hindi na po yung mga bata, pati po yung mga matatanda. Yes. Ayan po, Doc. Kasi ang ganda nung pagka-explain nyo, Doc. Kasi yung herd immunity talaga, in simple words, it's protection for all, di ba po? So, kapag si baby bakunado, yung mga hindi pa pwedeng bakunahan na baby or not of age pa, dun hindi pa pasok sa 6 to 59 months, they are protected, di ba po, Doc? Ang ganda po nun, ayan. So, 'di ba? At least alam na ng mga parents natin diyan na ganoon pala 'yon. Kung may mga baby pa kayo na bagong silang or what na 'di ba po, mas prone or sa measles na hindi pa pwedeng bakunahan, at least you have the assurance, the guarantee na talagang protected kayo kung ang mga surrounding niyo ay nabakunahan din. Ayan, so maraming salamat po, Doc Mayan. Pero bago po tayo tuluyang magtapos, meron lang tayong small but very very impactful na segment. So we will just read these comments, mga comments po na nakalap namin sa ating mga audience sa Facebook page. Ito po yung mga karaniwang sinasabi po ng ating mga audience na yun yung pagkakaalam nila sa bakuna. So it's time na i-break po natin itong mga myths and misconceptions na ito sa ating segment po. Ayan. So, ang number 1 po pala, Doc, ay ang sinasabi daw po na ang bakuna daw po ay pwedeng mag-cause ng autism and other disorders. Is it a myth po ba, Doc? Actually, Diba? hindi po totoo. Vaccine po kasi ay hindi po talaga nakakakos ng autism. Maraming po studies na nagsasabi po na hindi po ito related. Yeah. I think kasi during the time that we recommend the vaccines, that's also the time that they recognize yung mga symptoms of autism. So, nagkakaroon ng misconception about that. So, hindi naman po ganun siya correlate. Yes, hindi siya link sa autism. Ayan. Ayan. Thank you po, Doc. Next po, meron daw pong aluminum at formaldehyde ang bakuna na binibigay po, yung MR vaccine natin. Hindi po ito totoo, no? Just to clarify kasi, base po kasi sa mga contents po ng MR vaccine, it's not included. So, ito pong formaldehyde, tsaka po, ito pong formaldehyde ay ginagamit na pang-inactivate ng virus. And then, yung, ano po yung isa pa? Aluminum. Aluminum. So, ang aluminum din ay hindi rin po kasama Ayan. sa vaccine. Yes. Pero ano ba talaga, Doc, yung Adjuvant. adjuvant? So, parang Meaning, nakaka-boost siya ng immunity po. So, it's actually used with other vaccines. However, as far as I'm closest studies, yes. included. Ayan. Yan. Kasi yung iba po sinasabi yun na po na may aluminum formaldehyde daw. So, that's false. Yan. Hindi po yan totoo, ibang bakuna po yun. Ayan. So, next po is, mas okay ang natural immunity kesa magpabakuna. Ang natural immunity kasi, it develops pagka nagkaroon na tayo ng sakit or nadapo na tayo ng, for example, ang tigas. However, remember, these are vaccine-preventable diseases. So, gusto natin at an early age, protected na po. Protektado na yung mga bata po. Yes. So, para po maiwasan natin yung mga komplikasyon. Yes. Yes po, Doc. Ayan. So, mas okay pa din ang bakunado si baby. Ayan. Kasi sinasabi po ng ibang parents, kumakain naman ng nagba-breastfeed naman ako, enough naman yun. And then, kumakain naman ng gulay si baby or kung kaya niya nang kumain. And then, sinasabi naman po, malusog naman si baby, hindi naman siya So, di ba, yun yung parang, kaya mas pinipili daw nila yung natural immunity. But hindi naman po yun indicator na hindi na pwedeng magkaroon ng sakit si baby. Ang pagkain po ng masustansya ay recommended sa ating lahat. Pero ang mga sakit po kagaya po ng measles, airborne at mabilis magkahawa,
Again, pwede po mag-cause of complications. So, hindi po isiwasan natin with these vaccines. Yes, ayan. Yes po, I think yung sa breastfeeding kasi since until 6 months go, yung maternal antibodies na tinatawag, antibodies na nanggagaling sa nanay, pwede po talaga siya mag-cause ng protection. However, until a limited time. It's not enough po, ano, Doc? Hindi siya enough. Kaya po gusto natin ng better protection, gamit po yung vaccine natin. Ang galing, ayan. So, next naman po is, ang bakuna ay pwedeng magdulot ng long-term effects sa kalusugan ni baby. Like, long-term negative effects po sa kalusugan. Siguro more of the positive effects, yes, so natin i-promote. Yan, yes. So, yung sa long-term na adverse effects, mas matakot din tayo sa paulit-ulit ko po sinasabi, no, complications of the diseases. Yes. At yun na iniiwasan natin through vaccine. Yes. Kasi may mga ilang cases na rin tayo po sa bansa na talagang nung pag nadapuan si baby ng tigdas, talagang yung iba na hospitalize po talaga, diba, Doc? Pwede ko magkaroon pagkabulat, pwede magkaroon ng kumagaan ng brain, o yung SSME, o nagdidakot. And that could be permanent po hanggang sa pagtanda nila. Ayan. Yun, so gusto ko talaga i-promote vaccination. Yes, ayan. So, I think that ends po our discussion, our chikahan. But for our last message na lang po, Doc, sa ating mga listeners, I'm sure may mga mommies, daddies, mga guardians po na nanonood ngayon. Any last take-home message po sa kanila? So, para po sa lahat po ng mga mommies, ang MRSIA po ay isang activity ko na ating government to promote and boost our immunity, especially po sa mga pediatric age group against sa measles and rubella. Ito po ay para makatulong ma-address ang immunity gap at mabawasan po. Gusto po nating ma-reach yung dagdag na protection or herd immunity po para sa atin. And wag po magkaroon ng hesitancy. Meron po tayong mga adverse effects na banayad at mild lang. At meron din po tayong mga adverse effects na pwede pong mangyari pero very rare. So yun po yung anaphylaxis. It's a very rare na adverse effect po following immunization. And we do have our pediatricians here, especially po sa Bicol mo, na ready po talaga na mag-explain at mag-guide po sa ating mga magulang para po sa dagdag at continuous na protection. So, hindi lang po ito sa measles at rubella, kundi sa iba pa po na vaccine-preventable diseases. Ayan, thank you so much po, Doc. And last na po talaga, Doc. Kasi actually, gusto ko pa rin patagalin i-extend, but we have a limited time. But pinaka-last question na lang po, Doc. Para naman po sa mga nanay na gusto natin i-change ang point of view or conception nila sa bakuna, gusto natin sila na ma-convert from ayoko ng bakuna into I need to have my child vaccinated. How can we send this message to them po? With vaccine hesitancy, no, sa amin po as pediatricians, we really recommend giving these vaccines for these vaccine-preventable diseases. And aside from that po, iwasan po natin na makinig or manwala po doon sa mga false or mga false na statements towards these vaccines as these are evidence-based na mga pwede po nating i-divert yung mga resources natin or references na take note of. Doon po tayo magbase sa mga talagang napag-aralan na po na data. Kaya doon po din sa mga false statements natin. So yun, piliin po natin sige kung saan po yung mas sigurado po tayo na sources of our information. And we do have our pediatricians po, especially here in Bicol. Ayan. Maraming salamat po sa ating
kay Dr. Mayan Cerdeño Balsa from the Philippine Pediatric Society Bicol. Doc, maraming salamat po sa para sa pag-accept ng aming invitation. And I'm sure si Doc po ay talagang maraming natutunan ng ating mga listeners, sa ating mga nanay, tatay, and mga ating mga tagapag-alaga. Ayan, so lagi po nating tandaan na ang bakuna ay ligtas at mabisang paraan upang maprotektahan ang ating mga babies laban sa mga mapanganib na sakit. Pinapalakas nito ang immune system nila para makilala at labanan ang mga mikrobyo bago pa man ito maging malubha. Ito ay proteksyon hindi lamang po sa inyong mga baby kundi para sa ibang tao. Ayan. So lahat po ng mga mommies, daddy sa tagapag-alaga ng ating mga chikiting, magpabakuna na po. Ayan. So dahil ang batang bakunado, protektado. Kung may gusto pa po kayong maging susunod na topic, i-comment na lang po natin sa baba at pag-usapan natin ito sa susunod na Chikahang Pangkalusugan. Makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga.